We have a text from our viewer from San Juan, and tinatanong niya, or according to him, bakit daw natin ini-alienate ang China dahil malaking economy ang China. Which is true, no? Malaking ang economy ang China. Actually, kagaya ng market-driven economy, no? Pagka ang populasyon mo ay malaki nga pero mahirap naman, ang abilidad niyan makapagbili ng maraming kagamitan ay also limited, no? So maaari nga natin sabihin na mas malaki ang population ng China, pero mas mayaman naman ang population ng Amerika. So may markado pa rin siya. At ganun pa man, ang China also is a good trading partner for us. So bakit hindi natin parehong kunin, hindi ba? So wala naman masama doon na kung may gustong bumili sa atin ito, dibentahan natin pareho. Wala naman problema yon. Pero George, para sa akin, no, this is a personal thing. Of course, you want to trade with everyone, no? Pero there are certain things that are sacred. Sovereignty for me is sacred. It's not a matter of us alienating them because we're so small. We'll never pick a fight against them. But when they start extending their borders into our territory, ibang usapan na yan. And I guess that's the patriot in me. Maybe the patriot, not the practical guy speaking, no? Pero kailangan din natin ipagtanggol naman yung... wala naman tayong sinasabi na hindi dapat natin ipagtanggol. Ang aking posisyon nga diyan ay dapat palakasin palalo natin ang ating Armed Forces of the Philippines. Yan dapat. Anyway, from another viewers from Benguet Province, although hindi ko nababasa yung first name ng ating viewers, no. Basta from Benguet Province, GNN, sabi ni Senator Juan Flavier noon, huwag tayong pakayabang dahil tayo maliit lamang, kaya mabuti at may concern si Pre Obama dito sa Pilipinas. I guess, no, mutual interest yan. Pero siguro dapat i-correct natin na sinasabi lagi nila ang Pilipinas maliit. Actually, hindi maliit ang Pilipinas. Pilipinas, titignan mo sa talaan ng mga bansa sa mundo, is nandun siya sa upper half. Kaya lang, lagi lang tayong naihahambing sa Amerika, siyempre malaki. Tsaka sa China siguro, na talagang mas billion ng populasyon. No? Pero the Philippines is bigger than the United Kingdom. It's about the size of Italy, more or less. Actually, no? Miguel, no, hindi naman nakukuha sa palakihan yan. Dahil kasi kung iisipin mo, ang Singapore, gano'n na lang kalaki yan. Halos diba? hindi mo na makikita sa mapa. Parang kasinlaki lang ng Laguna de Bay yan. No? So, but Singapore in itself is able to hold its head high above, above the water, no? And is able to make the proper representation throughout the world, such that their citizens don't even need to get a visa to go to the United States, no? So, marami tayong pwedeng magawa as a nation para maging makilala tayo at maging mataas ang ating paninindigan. Okay. From another viewer, huwag tayong masyadong umasa sa US. Kailangan palakasin natin ang ating depensa para hindi tayo binubuli ng ibang bansa. Moral lesson na sa atin ito. Yan, 100% I agree. Agree rin ako dyan. Wala namang sinasabi na pwede ka naman magkaroon ng maraming kaibigan na malakas ka rin. Na malakas ka rin, okay. Itong nangyaring AFP modernization, dapat dati pa ito eh. Ngayon, yung 12 aircraft na kinukuha ng Philippine Air Force, light fighters essentially, and the few ships that have been acquired, kung dati pa sinimulan yan, ngayon sana medyo marami-rami na yan. At kung may kasabihan tayo, anim pa yung damo pag yung patay na yung kabayo. No? So, siguro yung mga leaders natin before should also be blamed for lack of foresight. Well, alam mo, mahirap maghusga ng ibang tao. No? Hindi natin alam kasi ang kondisyon noon. No? At saka maaring mas marami silang nalalaman kaysa sa atin mga pangkaraniwan na mamamayan. So maaring inasikaso muna nila ang mas mahigpit na pangangailangan noon. Short-term needs. So, at saka pangalawa, hindi pa naman patay ang kabayo, no? So, marami pa tayong pwedeng magawa na sumisipa pa.
na makatulong sa pag-unlad ng ating bansa at makatulong lalo sa paglakas ng ating armed forces ng Pilipinas. Kailangan suportahan natin ang sandataang lakas dahil siguro by having more volunteers, no, more reservists. Dahil ultimately kailangan depensahan natin yung ating bansa. Anyway, Diana Tamayo, Purok, Mayakabak, Bohol. Okay, binabati natin ang ating mga viewers sa Bohol. Walang kasalanan si Obama, siya problema ng China, gusto lang niyang bisitahin ng Pilipinas at kamustahin ito. Ano nga ba ang ugnayan o problema ng Pilipino kay Barack Obama kung pupunta siya dito? O nga naman. Well, unang-una, wala naman nagsasabi na lahat ng Pilipino ay galit kay Barack Obama. No? As a matter of fact, I personally just said that his visit here was good. No? Marami lang mga militante na nagsasabi ang pagbisita na dito ay hindi welcome o hindi ka nais-nais at marami rin naman nagsasabi na nakakasama ang pagpunta niya dito sa atin dahil kasi napapahamak tayo. Baka Diba? it's an ideological thing dahil kasi yung mga ibang militante, they may relate ideologically to China. Di ba? Pero someone should tell them that China is not the perfect communist country that it claimed to be in noong panahon ni Mao Zedong. Well, actually, it's a capitalist. Maraming lahat ng bansa may kanya-kanyang problema. No? Yes. Miski yung problema natin sa Amerika, hindi ba may mga ibang tao dyan na mga servicemen na yung nagkaroon tayo ng custody problems. Yes. Ganun rin naman sa China na may mga issues rin tayo na nagka-problema sa kanila. So lahat naman yan kailangan makuha sa mabuting pag-uusap, na maayos na pag-uusap at hindi sa marahas na paraan. Pero kung sakaling umabot tayo sa pagkakataon na yun, dapat rin naman meron tayong alternatiba kung paano natin poproteksyonan ang ating interest. At hindi tayo umaasa na lang sa ibang bansa. In other words, hindi tayo dapat maghanap ng gulo dahil kasi medyo limitado ang ating capability. Pero at the same time, kailangan i-build up natin yung ating kung capability. masubo na tayo. Just in case. Kasi sa henerasyon natin, parang yung sabihin mo, gera, parang surreal. Ika nga sa English, no? Parang hindi totoo dahil hindi natin nararanasan. Pero yung mga panahon ng mga magulang siguro or lolo natin na siguro surreal din sa kanilang gera hanggang nilusob tayo ng Hapon nung panahon na yun. No? Na ngayon, kaibigan na rin natin. So, may cycle eh. No? So, hopefully, hindi natin madatnan sa ating lifetime yung ganong pangyayari ulit. Pero, hindi natin masasabing, hindi natin ma-diskwento completely that will never happen. So it's always good to be prepared. Tama ka dyan. Alam mo, nakakahinayang na ang dami nating Pilipino na unang-una mahilig sa baril at mahusay gumamit ng baril. Yan dapat ay dinidevelop natin rather than dinidiscourage natin eh. Dahil kasi marami... Ang gobyerno ngayon, akala ko shooter yung ating presidente, pero parang ang PNP ginagawa lahat para pahirapan ang mga legal nang nagmamay-ari ng baril to keep their guns legal, eh, di ba? Tama. Dahil legal na yung baril mo, dahil sa kung ano-ano mga moves nila, parang confiscatory pa minsan. Eh, no? Gusto ko lang siguro medyo maisundot na nung Second World War, nung pinasok tayong Hapon, isa sa mga mga magagaling na mga guerrilla dito, yung ano ba yun, yung hunters guerrilla movement, eh, yung kay Marking, 'di ba? Konting historical tidbit, no? Okay. Pero bago kasi hindi when Russia got Crimea, the US immediately placed sanctions versus Russia. When China got Panatag Shoal and Spratlys, the US did not sanction China. We are noisy for a few rocks while we have Sabah and Bangsamoro, while we've given Sabah and Bangsamoro away
which are both rich in oil, uranium, and natural gas, such that these three minerals were specially mentioned in the Bangsamoro Agreement, GR 1871-67 of the Supreme Court, and Sec 2 RA 5446 says that the RP, the Philippines, has acquired dominion and sovereignty over Sabah. Ako, mainit din ako dyan sa Sabah, but that's a personal thing. No? Hindi, it doesn't hug the headlines right now, no? Pero importante rin yan. Ako, naniniwala atin yan. Pero baka pero ibang, balikan lang natin yung pinopoint niya. No? Kino-compare niya yung Crimea at saka dun sa Spratlys. No? Alam mo, yung Crimea na yan, ang majority ng population dyan ay mga Russians, no? Rather than Ukrainian. So, ang sa Spratlys naman, unang-una halos wala naman tao dyan. So, parang it's hard to establish the strong basis of claims, no? So, and at the other side naman, ay kung atin talaga yung Spratlys na yan, panindigan natin, patunayan natin na atin talaga yan. At ginawa naman natin ng ganyan. Kaya nagpo-protesta tayo through the international community, no, na through the legal channels. Ginagawa naman natin yung pamamaraan na yun. At hindi naman tayo naging marahas doon sa paraan na yun. Mas madaling mag-react immediately sa Crimea because you're not only taking over a concept, you're taking over communities, no, may mga taong involved. Whereas itong mga hangganan, mga territorial boundaries dito, these are not really populated areas. So, Inanimate. Yes, hindi tangible for most people, even the policymakers. No? Anyway, Joseph De Vera of, okay, baliktad ang kilos ng ating, okay, yan. Joseph De Vera, Sipokot, Kamsur, okay. Sana mas maganda ang relasyon ng Pilipinas sa lahat ng bansa para ma-export natin ang lahat ng produkto at serbisyo. Maraming salamat din kay Obama sa bilis niya ng pagpapadala ng Marines at tulong sa mga Yolanda victims. Yan ang tama. Dapat maging friendly tayo sa lahat. Diba? Kung maging neutral tayo, pwede rin yan. Gaya ng Switzerland, di ba? Pero kahit na ang Switzerland neutral, and they were able to maintain their neutrality because every single citizen is armed. Is a soldier. No? Is a soldier. Yes. Dito sa atin kulang na lang sabihin, tanggalin na lahat ng armas sa lahat ng mamamayan. Diba? Yes. Malungkot talaga. Tapos nakikita natin na yung mga mga abusado, pinakamalakas na yung mga pumapatay ng grabe, no, ng mamasaker, mga naka-uniforme. I'm not referring to the AFP. Sino pa ba ibang mga naka-uniforme dito, no? And yung mga government officials din siguro, in view of the worst of the situation in the South China Sea or the West Philippine Sea, George, I think we have to, it's inevitable for us to revisit yung concept of strong reserves and private gun ownership. Yeah. Actually, dapat maglabas na sila ng batas na nagre-require sa lahat ng Pilipino, na able-bodied Pilipino, na mandatory sa kanila magkaroon ng sarili nilang armas. Para kung sakaling lusubin na tayo, ibalik ang ROTC. Ano tayo? May pamamaraan tayo magproteksyon sa sarili natin. Okay. Siguro dapat ibalik ang ROTC para hindi puro games ng games yung mga kabataan ngayon. I talked to an American, another texter, another viewer. I talked to an American and he told me that they pay above minimum wage and high wages are not the problem. The problem, he said, are overpriced electricity, water, LPG, toll fees, diesel, etc. Okay, ang elektrisidad dito sa Pilipinas, totoo yun. I tend to agree, no? Galing na rin sa grupo nyo, FPI, marami nang umaaray sa mga miyembro mo, George. Hindi, actually, tama yan, ano? Pero dapat rin na lang alamin na ang minimum wage, mataas pa rin dito sa atin, lalo na kung ginagawa nila, taon-taon i-increase yung minimum wage, no? So, maaring sabi natin sa kanila na nakakapagbayad sila ng mas mataas na minimum wage. Pero,
it does not remove the fact that marami sa ating kababayan ay walang trabaho at lumarami sila kaysa sa nababawasan.